Court number 1. Court number 37 represents semifinal match. Sa kabila ng palo. Sa kabila sila. Yuga versus INTG. Court number 1. 75 Jones versus BJC. Court number 1. Remember, players, not actively voting for one quarterfinal match. Pakuha na rin ng tumbler ko, kulay din. Yan, Court number 4. Lebanese match between Bryson Irving versus JM Ian. Ano ko ako?
Thank you, JM. Ito natin ba na? Jab. Naglaban na kayo? Pana. Red. Dito. Ikaw pala tatalo. Ikaw muna. Bracket. Yan, bracket. Ikaw muna. Ginagutan mo. Para siyang sa ano mo yung sa may rango yung Ito din. So, kawawa ko yung kalaban. Kaya kalaban. Ganda mo naman. Utang ina, huwag ka mag-aagi. Okay, court number 4, right to service, Ian Davis. Court number 4. Ano nga tayo mo? Ano yung jab? Youth ball kayo.
Bawal talaga ako mag-singles na yan. Fuck it. I can't. Ang liwanag dyan. Oh. Sasakot sila. Ano nga, level D. Tapos ko level D. Yan? Ay, D. Yan? Ilan? Ano na ba yan? Wala yung level D. Wala yung level D. Iyan. Paano lang yun? Hindi sila lang kasarapan. Okay. Ayun yan lang parang ko naman. Parang inano nila yung format na kayo. Maliit lang naman kasi hindi Hindi naman yung alam. Pero perfect. Ang ganda na siya. sakta lang. Ang bilis pa. Kasi okay lang yan. Malakas yun, no? Nasa mo yun. Hindi na kayo. 14 yung kalaban mo. Hindi pa kung Alin doon? Partner na kaya. Basta kaya bigyan niyo din sa kayo. Medyo maano ko sa footwork. Hindi nakakagalaw na. Kung i-drive mo. drive lang. Banda dito. Body shot na, pwede na. Okay. Sama rebote na. Ay na dumalaw yan. Tapos, ay alam niyo naman yung laro din. Side. Court number 5.
Daya talaga, di ba? Shot. Go palo. Isa pa. Ay! Ay! Sarap. Pero, kakain na nga ako, tanginas ko. Hindi na ako natapos kakakain. Doon po marami po mga bata. Yes, so may tournament. Even sa ano po, sa Pangasinan po may school tournament po yung mga classes natin. Pero meron po dito. Ito yung coach. Yung naka-black na nagpo-coach. Mamaya ang konti ako sa. Thank you po. Wala po kasi kung kailangan.
Grabe lang first game yan.